ng mga young akala mo technology, palagi kaya ngayon sa trabaho siya Facebook page ay meron kong nilabas ng admin na kung kayo ay magtitinda ng mga gadgets na second hand, kailangan kasama sa picture ninyo ng inyong product o ng inyong mga binibenta ang official review. Ay inakagawa yan. Kung kayo po ay nagbibenta sa Facebook o diyan sa mga social media platforms ng mga gadgets, kailangan po ipakita ninyo ang inyo talaga dahil baka kayo makakuha ng anti-fencing law. Matitilis po yan. Kung kayo, ang pinili ay nguya, ang ganda-ganda pa. Walang ganito. Ayaw ba? Ay, wala rin. Ayun pala. Dinero. Kaya ayan, kasama kayo sa puso. Ingat-ingat po. Kung nagbibenta tayo, kailangan na nandiyan ang mga critical na mga resibo. Pinitako kasi mga kakuha na pinaglagyan ang cellphone. Ganyan yung nag-check up yan. Kailangan yung nag-meeting. Magkakaroon siya yung cellphone. Pwede na pakita ng information. Paligid daw yan yung OR. And yung nangyari, pero kung sino-sino ng insurance, pagbibenta sa inyo siya sa pitagada mo. Pagbibigyan naman ang mga magkakita na kailangan, pag nagkita kayo, kailangan kasama yung OR para talagang hindi mo kayo ang may-ari at kayo ang nagbibenta. Kanya. Dala mo tayo sa baguhan, sa Bolas-Dolan, sa One Radio. Nagbago pa ang oras, alas 10 po ng hapon, ang simulan ng event sa Tabaco National High School. Kaya ang kailangan 12 yun, nandun po kayo sa Tabaco City Park. RCB Plaza, para sa mga registration, sabay-sabay tayo sa weekend HS, para sa event na gagawin sa event hapon. And po, ang Bolas-Dolan sa One Radio. National Point 3.7, nagagawin sa 2024. Ako, At para naman doon,
National Art Star. At May 22 naman ang aming Maryland, ang last sex goddess of birthday party.